Kunin mo nga yung salamin. Naglalangis yung mukha ko, hindi pa ako na-ready. Yung salamin. Salamin sa ano. Palit kami ng ilaw ng ano. Ayun o, naka-live. Ito yata. Ano ba itong manok na ito? Napusin. Gandang gabi. Ayan, clear na. Naglalangis pa yung mukha ko. Hello, hello, hello. Hello. Balangan mo yung ano. Ayun, meron na sounds. Madaming kanin. Ano alam mo, Kel? Wait lang. Naudlot tuloy yung ini-edit ko. Ewan ko eh. Magligpit ka nga. Wow, manok na pula. Sarap niya na. Kala ko kabayo. Niloloko niya ako sa ano ah. Kala ko kabayo. Ligpit ka nga. Iwanan nyo lang. Basta kayo. Ayos mo yan. Lumusog yung pan. Okay. Tapo mo na yan. Ito. Lagay mo na dito. Hindi ko ma-open yung ano ko, stream. Ayaw pa. Lami kaayo TV. Ikaw to yung Dino. Takpan mo yun, no? Lagay mo dito. Sinasabi ko sa'yo. Lami kaayo.
Saan nang lalakad? Sandali. Ang dami, ang dumi yun. Ikaw ba gagawa o ako? Hugas lang naman ang alam mo eh. Wala, sabi mo. Di maghugas ka, nililinis ko lang. Diyan ka na naman. Giting kita, sinasabi ko sa'yo. Thank you. Kabisyo Vlog. Tusok. Hugas lang naman ang alam mo. Ang alat yan. Salamat ka na, tinutulungan na to. Hindi mo pang reklamo. Ano ka ba sa pagbilikpik? Tumama ako sa loto pag marunong ka. Hindi na ako tatama sa loto. Tuwa ko na. Basura na alam. Napanood ko lagi. Marunong ka magligpit na sabi ko sa'yo. Ang ingay naman ito. Naka-live ako. Pag nasa ko, iwanan. Hindi ka na lang umupo doon. Hayaan mo yan dyan. Gagawin niya yan. Nililis na eh. Kabayong puti lang andito. Nagligpit kanina. Ginawa ka ba? Masarap siguro yung ulam nyo dyan, ah. Kain, kain. Kani. Isa. Ilo ko dito. Wow, may paninja ka na kabisyo, ah. Ilan yan? Ilan na yung mga galamay mo dyan? Maggawa ko ng thumbnail. Oo nga, tahimik. Ilan lang naman kayong bisita dyan eh. Shout out sa 3 kong bisita. 3 milyon. Garapata talaga. Katatapos ko lang kumain din eh. Ito, naglalangis pa yung mukha ko. Coco Nickel, shout out sa lahat.
Nahuli mo na yung ano? Kabayo. Ito, sabi ko, pag-asay na yun ko. Walang nagmamadali lagi. Hindi ka talaga nagsasawa sa computer. Sunog ang bahay sa kakahinto. Sa totoo lang. Punasan mo lang. Ilagay mo na lang dyan. Kita mo nandun yung lihi. Hindi ka po sa appointment mo. Mamalit ka. Masarap siguro ulam mo ah. Wait lang. Kaya naghahanap ako ng ano eh. Tahimik si Inday Lori. Si Sis Lori. Napagod yun. Pangit yung thumbnail ko. Kita yung sangkalan. Saan na yung isa? Oh. Maglinis ka na. Maglatag ka, maglinis yan. Ilang paligo na yan. Oh, magbugas na kayo. Nakaligpit ka. Bugas na lang gawin mo. You're done? Kasi yung malaking ulis. Hindi sa labas. Hindi siya mga ito. Ay, Kel, ano pala si ano, yung si Jen, yung Waray British vlog, na ano niya na yung ano kanina, watch hour niya na kompleto na. Banana na lang ang kulang. Oo. Hindi nag-ano ako, tumulong din ako sa kanya. Yung play ko siya kagabi.
Yung sa'yo, Inday, nadagdagan na. Ikaw na lang, tsaka si Kabisyo. At tsaka si Host Randy. Wow, bongga. Malapit na sila. Panalo. Konting kembot na lang. Hindi nadadagdagan yung ko. Yung dollar ko. Yagit pa, yagit. Oo, napanood nyo yun? Yung niya. Ang laki. Wow, fighter. Thumbs up down from to Doray. Hi, Sis Doray. Kumusta? Hindi tayo nakapag-chika eh. Busy-busyhan ako eh. Kapapasok ko lang 2 days. Ay, 2 days ba? 3 days na namin. Kumusta? May padalar ka na dyan? Marami ka ng dollar? Makakasahod ka na ba? Alam ko na yung maglagay ng, anong tawag doon? Di ba siset up mo yung, wala oy. Yung setup ng live para ma-direct ang ang money settings. Ayun, ito kinakalikot ko kaya nakayuko ako. Hala, lagas din. Bakit gano'n naglalagas? Oh my God, bakit ganyan naglalagas? Ganon din yung kay Sis Lori eh, naglalagas. Algorithm. Ano ibig sabihin nun?
Baka matumbing kaldero ton. Basag. Ay, ganon. Kailangan balanse. Alam, marami ako hindi alam. Ay, wala. Paano natin maano yan? Ang liliit lang kasi natin eh. %100. Wala, mula nung ano, hindi pa ako nag-upload eh. Kaya wala pa ako. Lami Kaayo TV. Hello. Paano natin maano yan? Mahabol, no? Si Sis Dora yan, ano? Kelsey, fighter. Wala ng signal.
Hello, shout out sa bisita kong 4 million dyan. Siguro panay ang ano nyo ng kabayo. Kabayo. Tahimik. Wait lang, magpapa-music ako. Naka-akin na nga yung ano sa speaker. Yung sa speaker. Yung ano niya, cord. Mag ano ako ng ano.